Hi guys! So for today's video guys is maglakad-lakad muna tayo dito sa malapit lang dito sa aming bahay. Ayan, maglakad-lakad lang tayo kahit 15 minutes lang.
Hindi siya nag-i-skid. Ikot lang siya ng ikot. Ayan, ganyan din yung ginagawa ng pagdidilig. Hindi mo na kailangan mag-ambak ng tubig kapag may sprinklers ka. Ayan guys, as you can see, so 5 pa. Regret ba ako dahil naglakad ako, or it's okay? Lapit sa bahay. Pagod ako. Ayan, we're home. Ito na tayo sa bahay guys. Ayan.